Magandang araw mga kaibigan. Ngayon naman po, pakita ko lang sa inyo kung paano i-repair ang electric fan na mahina ng umikot. So ngayon, tanggalin natin yung front grill, yung blade, at yung rear guard. Alisin din natin yung pihitan o yung knob ng switch at yung puller na para sa pag-ikot. Pati itong cover ng motor, tanggalin din natin. Ngayon naman, lilinisin ko ang lahat na naipong dumi at alikabok sa motor gamit ang paintbrush. Ito yung capacitor ng electric fan. Madalas pag mahina nang umikot ang electric fan natin, dahil sa mahina na rin itong capacitor, papalitan ko itong capacitor ng bago. Mas magandang ihinang natin yung capacitor, pero kung wala kayong gamit na panghinang, pwede rin namang ibuhol nyo na lang tapos lagyan nyo ng electric tape. Ngayon naman, syempre kailangan linisin natin yung mga tinanggal na parts bago natin ibalik. So tapos ko nang linisin, i-assemble ko ng lahat. So tapos ko nang ihinang yung capacitor, na-assemble ko na rin. Ngayon naman, magte-testing ako. Yan, mandar siya agad, kahit sa number 1 setting pa lang.
Lalakas na ng takbo niya, parang brand new na. So ganyan lang kasimple mag-repair ng electric fan na mabagal na ang ikot. Kung nagustuhan yung video ko na ito, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.